video gagawa ako ng dog cake para sa aking baby Molly. Okay baby? O sige, let's start. First maglagay tayo ng bowl and isang banana. Smash lang natin tong banana guys. Okay baby. Gusto mo tong banana baby? Oh? Saan ba ng banana ang baby ko? Smash lang natin ito guys. Using a fork. Kasi guys, mag-birthday na ang baby ko. Dapat red banana. Yung, kasi matigas siya pala. So ayan guys, dapat mag-ano kayo guys, yung overripe na banana ang gamitin niyo para malambot lang siya. Ito kasi tigas. Ayan, good luck. Okay. Okay, ayun na guys. Na-smash ko na yung banana. Transfer lang natin to sa mixing bowl. Okay. Transfer natin sa mixing bowl. Ay, masarap kaya ito, baby. And add lang tayo ng 1 egg. Ooh! Egg! Oops! Wait lang ang baby. Wait lang ang baby ko. Ayan. Lang tayo ng peanut butter. I add 2 tablespoons of peanut butter. Ayan. Pure peanut butter. Wait lang baby. Naaamoy mo na? Naaamoy na ba ng baby ko yung peanut butter? Oh, cake man to ng baby ko. Lagay sana ako ng honey guys, kaso hindi ko mahanap yung honey. Tulog si honey. Mix lang natin konti. Naaamoy na ng baby ko yung mixture. Okay. And then mag-add lang tayo ng 1 cup of flour. No baby! Mamaya pa, baby. Mamaya pa. Naamoy mo na ba? So, later na, baby. Doon ka na bala. Balik mo na ikaw doon. Balik mo na, baby. And, alam tayo ng 1 teaspoon of baking powder. And then, mix lang natin. Naaamoy na ng baby ko. Oops! Ano na ng baby, oy. And then 1 cup of grated carrots. Yeah, 1 cup yan siya guys. And then mag-add ako ng 1/2 cup of water. No baby, mamaya na. Hindi pa pwede kasi mamaya pa, hilaw pa yan. You can go back to your seat. Go back to your seat, baby. Okay? Okay. Wait mo lang, hindi. Wait lang, magluluto pa tayo. Hilaw pa kasi to, oh. Hilaw pa yan. Uy. Hindi na siya i-whisk. Ayan ka lang natin ito ng tinidor na lang kasi mahirap
nahihirapan akong maghalo. Amoy ano na siya guys, amoy peanut butter. Yan na, amoy na ng baby ko. Naamoy mo baby? Pero bawal pa to kainin baby. Bawal pa kainin. Isang spatula. Para makumbay lang natin lahat. And then transfer na natin sa baking pan. I have here a 4x4 baking pan. So I think sobra-sobra itong guys. Yung mixture. Dadalawahin ko na lang na pag dalawang luto. Naamoy na ng baby ko. Naamoy ng baby ko. Dalawang salang talaga ito guys. Kasi masyado siyang marami. So, ayan na siya guys. Ayan. Ayan guys, kagawa ko ng 4x4 inch na cake pan at 4 na small cupcakes for Molly. Wait lang natin maluto yan guys. Habang inaantay natin yung cake ni Molly, mag-prepare lang tayo ng pang frosting niya guys. Prepare lang natin yung frosting ng baby ko. Baby, baba ka na doon. Back to your seat. Later na. Oy, excited baby ko. Oy. Wait lang. Yan ka lang kasi mag-ano muna tayo ng frosting mo. I'm so excited. Okay. Ang gamit ko guys, lang to. Potato. Boiled potato. Tapos, smash lang natin. No, baby! Just wait, baby! No! Although kay Molly lang naman talaga tong cake na to. Pwede naman kaming kumain. Later na, uy, masyado kang excited. Ayan. Wait lang! No! Oh, sige na, wait lang. Ay, sige na. Wait lang. Ay, excited ka, uy. Kakainin mo to sa birthday mo pa to kakainin. That will be tomorrow. Okay. O, sige na, be. Wait lang. Sige na. Back to your seat naman. Uy. Sige na, bebe. Ay, nako. Ayan, good girl naman. Good girl. Ay! Sit down. Ay, nako guys. Makulit na si Muling Potpot. Uy. Oh, wait. You sit down. Layo na lang natin yung lamisa. Layo na si lamisa para hindi niya maabot. Ay, oh my God. Kagulo pala pag may kasama kang asa na makatagal tayo ng nito baby. Ano ba yan? Okay. So, lang natin. I-mixer lang natin.
frosting, guys. Hey guys, ito na yung cake ni Molly. Fully cold na rin ito, guys. Amoy mo na, baby, yung cake mo. Baba ka kasi, baba! Baba kasi mag-decorate tayo. Paano tayo mag-decorate niyan? Masisira yung decorate natin yan. Oy, baba ka na, baba. naubos na ni Molly. Okay, tapos na. Naubos mo na, bebe. Ay, nahulog. Okay, gusto niya, guys. Gusto niya yung dog treats na yan. Ayan, mag-add lang ako ng happy birthday.
Wait lang, baby. Okay, wait lang. Wait na talaga bata. Ayan, oh. Ganda na ng birthday cake mo, oh. Ayan, guys. Meron pa akong number 1. Diba? Ang cute. Baby, done na, baby. Oh, your cake is done na. Ay. Ay, pwede na mag-birthday ang baby. Done na yung cake niya. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Molipot. Okay. Kakain na ako ba? Cake ba? Cake ba? Mali! Mali. Mali! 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 Ayaw muli, uy.